Mabuhay, Momniverse ng tahanan! It's Monday, my favorite morning of the week. At walang pasok ang mga bata sa school. It's holiday. We celebrate Immaculate Conception. Ni-request ng mga bata na since wala naman silang pasok today, ay magbubudol fight kami for the breakfast. Pero as I check on the weather, ayan, makulimlim. Tapos medyo umaambon-ambon. Kaninang madaling araw nga, lakas ng ulan. Sad to say, canceled po ang boodle fight this morning. Sayang, nakapagdamo pa naman si Daddy kahapon. O diba, ready na ang ating boodle fight site. Kaso yun nga, umulan. Kaya we decided na wag na lang mag-boodle fight. Dito na lang tayo sa loob ng bahay kumain ng breakfast. May ibang kulay. Kain na tayo. Kain na! Kain na! Apisa! Gaya naman po sa lahat nila. Apisa! Basta tabi. Ginagaya na tapos. Basta tabi. Ate, at saka egg. Basta Uy, ang haba. tabi. Oo, ang haba ko. Tabi. Ano? Really? Oo. Opo. Opo. Haba ko. Amak. Ang Christmas party nyo. Sabi din.